Hello guys! Welcome to my channel! Ngayon ay ikukwento ko ang isang romance and drama film na pinamagatang Tho. Simulan natin ang kwento sa taong 2065 kung saan unti-unting ginagawa ng pagbabago ang klima sa Earth na ginagawang hindi matitirahan. Ang matagal na tagtuyot ay nagpapatuyo ng lupa habang ang mga supply ng pagkain at tubig ay paubos na. Sa makatuwid, Ang isang kumpanya ng gobyerno, ang Outermore, ay nagpatupad ng isang bagong programa na tinatawag na Climate Migration Strategy upang masuri ang pagiging posible ng mga bagong paninirahan ng tao sa kalawakan. Sinusubukan din nilang palitan ang mga tao sa Earth ng mga AI clone na kilala bilang human substitutes. Sa sumunod na eksena, nakita natin ang mag-asawang nagngangalang Hen at Junior na nakatira sa Midwest. Nakatira sila sa isang nakahiwalay na sakahan na ipinasa sa limang henerasyon ng pamilya ni Junior. Ang lugar na yon ay tila may kakaiba. Nalaman din natin na doon nakaburol ang kanyang mga magulang at lolo't lola, bagay na hindi masyadong ikinatuwa ni Hen. Nalaman din natin na ang kanilang pagsasama ay hindi na maganda dahil gusto ni Hen na lumabas at mag-explore, samantalang mas gusto ni Junior na manatili sa kanyang ancestral home at ganoon din ang inaasahan sa kanyang asawa. Isang gabi, habang nagpapahinga ang mag-asawa, bigla silang nakarinig ng katok sa pinto. Dahil dito, labis silang nag-aalala dahil hindi sila nakakaroon ng bisita. Ang lalaki sa kabilang panig ay tinitiyak sa kanila na gusto lang niyang pag-usapan ang tungkol sa isang bagay at walang siyang balak na masama. Sinimulang ihanda ni Junior ang kanyang rifle, ngunit sinabihan siya ni Hen na ibaba ito at sinabing maaring naliligaw lang ang lalaki. Sa sandaling yun, tinawag ng bisita ang mag-asawa sa pamamagitan ng kanilang mga pangalan, kaya sa wakas ay binuksan ng isang nalilitong si Junior ang pinto at pinapasok siya. Pagpasok sa bahay, ipinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang Terence at ipinahayag na siya ay isang kinatawa ng Outermore. Sinabi niya na ang patuloy na mga sandstorm at kakulangan ng hangin ay ginawa ang Earth na hindi matitirahan, kaya naman pinaplano ng gobyerno na ipadala ang lahat ng sangkatauhan sa kalawakan. Gayunpaman, bago ipadala ang lahat doon, Nilayo ng kumpanya na subukan ang proseso sa isang maliit na grupo ng mga tao. Pagkatapos, ipinalam ni Terence K. Jr. na siya ay napili bilang isang kandidato para sa misyon. Hindi siya mawawala magpakailanman ngunit maninirahan sa pamayanan ng ilang taon. Nang marinig ito, nabigla ang mag-asawa at agad na tinanggihan ang alok. Ipinaliwanag ni Jr. na mahal na mahal niya ang kanyang asawa at hindi niya kayang iwan itong mag-isa sa liblib na lugar na ito. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Terence na wala silang pagpipilian at dapat gawin ni Junior ang sinabi sa kanya. Sinabi rin niya na ang proseso ng pagpili ay tatagal ng isang taon o higit pa, at hanggang doon, ang mag-asawa ay maaaring gumugol ng kanilang oras sa isa't isa ng normal. Pagkatapos nito, aalis na si Terence, at nang nasa labas, hiniling niya kay Junior na alagaan si Hen. Dahil dito, nagulat si Junior at nagtataka siya kung bakit hiniling sa kanya ng isang estranghero na alagaan ang kanyang asawa. Nilapitan niya si Hen sa kama at tinanong kung kilala niya ang lalaki, ngunit itinanggi niya ito. Sa kabila nito, naghihinala si Junior na biglang lumitaw ang lalaki nang wala sa oras at inanyayahan siyang pumunta sa kalawakan. Pagkatapos, naghanda na siyang matulog, ngunit mukhang hindi komportable si Hen at hiniling niya na matulog siya sa guest room mula ngayon. Inis na inis si Junior dito, ngunit iginagalang niya ang kagustuhan ng kanyang asawa at lumabas ng silid. Kinaumagahan, nakita ni Hen ang kanyang asawa na umalis ng bahay at lumapit sa kanyang natatakpan na piano sa basement. Dati na pala itong tumutugtog ng piano ngunit kailangan niyang itigil ito dahil hindi ito nagugustuhan ng kanyang asawa. Sa hapon, papunta ang mag-asawa sa kanika nilang trabaho at nalaman natin na si Junior ay nagtatrabaho sa isang pagawaan ng karne, habang si Hen ay nagtatrabaho bilang isang waitress sa isang lokal na kainan. Sa mga sumunod na araw, si Hen ay patuloy na kumikilos ng malayo sa kanyang asawa at hindi naiintindihan ni Junior kung ano ang nangyayari. Naniniwala siyang nag-aalala ito sa kanyang pag-alis at ginagawa niya ang lahat para ayusin ang kanilang relasyon. Isang araw, habang ginagawa ng dalawa ang kanilang karaniwang gawain sa bukid, ipinalam sa kanya ni Junior na malamang na hindi na babalik si Terence dahil maraming napiling tulad niya. Ngunit sinabi sa kanya ni Hen na may kumpiyansa na babalik siya. Nakakapagtaka na parang may alam siya sa sitwasyon. Gayunpaman, hindi ito masyadong iniisip ni Junior at hiniling sa kanya na huwag isuot ang t-shirt na kasalukuyang suot niya. Nang tanungin ni Hen kung bakit, sumagot siya na suot niya ito noong araw na nagkita sila, at ayaw niyang masira ito. Nagtataka, Tinanong ni Hen kung ano pa ang naaalala ni Junior tungkol sa kanilang nakaraan. Kaya sinabi niyang masaya sila noon. Lumipat ang eksena mamayang gabi kung saan nilapitan ni Hen si Junior sa guest room. Bigla siyang umakyat sa ibabaw niya at nagsimulang gawin ang malikot. Pagkatapos gawin ang karumihan, ang mag-asawa ay nagsimulang mapabuti ang kanilang relasyon at nagiging mas masaya kaysa dati. Si Hen ay nagsimulang tumugtog muli ng piano at tila ayos lang ito sa kanyang asawa. Masaya nang nagmamahala ng mag-asawa, at hinahayaan na niya ito sa kung anong gusto niya. Lumipat ang eksena sa isang taon, kung saan ang lugar ay nilamo ng napakalaking sandstorm. Hindi nagtagal, dumating muli si Terence sa bahay at ipinaalala kay Junior na nasa listahan pa rin siya at aalis sa loob ng dalawang linggo. Nang marinig ito, nagulat ang mag-asawa, at tumanggi si Junior na iwan ang kanyang asawa. Ngunit sinabi sa kanya ni Terence na ito ay para sa ikabubuti at ang gobyerno ay gagantimpalaan siya ng maraming pera. Ipinaliwanag din niya na mananatili siya sa ngayon sa loob ng dalawang linggo upang magsagawa ng isang serye ng mga pag-aaral, obserbasyon, at pagkulekta ng data kay Junior. Pinipilit ito ni Terence at sinabing wala na siyang magagawa kundi ang sumama. Ikinainis ito ng gusto ng mag-asawa at sinubukan nilang pilitin siyang umalis, ngunit hindi nagtagumpay. Nang maglaon, sinubukan ng isang galit na si Hen na itapon ang mga gamit ng kanyang asawa dahil aalis pa rin ito. Gayunpaman, pinatahimik siya ni Junior at sinabi na dapat nilang subukang tamasahin ang kaunting oras na natitira sa kanila. Noon lang, pareho silang nakadiskubre ng ipis sa kanilang aparador. Nakiusap si Hen sa kanyang asawa na patayin ito, sa takot na mauwi ito sa isang infestation, ngunit tinitigin lang niya ito ng may pag-usisa. Sinabi niya na hindi pa siya nakakita ng ganito, na ikinagulat ni Hen. Kinabukasan, nasa trabaho si Junior ngunit hindi nagtagal, naiinip na siya at gustong umalis. Pagkatapos, nagmamadali niyang pinuntahan si Hen sa kainan at umalis sila. Ang mag-asawa ay gumugugol ng isang magandang araw sa pagmumuni-muni sa kanilang buhay at kasiyahan sa piling ng isa't isa. Sa madaling araw, napansin ni Hen ang isang kabayo na lumitaw ng wala kahit saan at naging interesado. Nilapitan niya ang hayop at nagsimulang makipag-usap dito, ngunit nang mapansin ito ni Junior, nakita niya ang isang nasusunog na kamalig sa di kalayuan. Nag-aalala, nagmamadali siyang pumunta sa sunog, kung saan nakita niya ang ilang alagang hayop na nakulong sa loob ng kamalig. Ang isang magiting na si Junior ay tumalon upang iligtas sila ngunit sa lalong madaling panahon nawalan siya ng malay dahil sa nakakalaso na apoy. Sa kabutihang palad, bago may mangyaring masama, si Junior ay iniligtas ng isang lalaki. Isang umaga, nagising siya sa kanyang tahanan at natuklasan na ang kanyang braso ay nasugatan. Pagkatapos, nilinaw ni Terence na kahit na sinadya niyang saktan ang kanyang sarili, hindi niya matatakasan ang kanyang mga obligasyon. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Junior na hindi siya tumalon sa apoy upang saktan ang kanyang sarili, gusto lang niyang iligtas ang mga alagang hayop. Nang maglaon, sa hapunan, ipinaalam ni Terence sa mag-asawa na kapag umalis si Junior, siya ay papalitan ng isang biological replica ng kanyang sarili sa bahay. Ipinaliwanag niya na sa ganitong paraan, hindi mag-iisa si Hen at magkakaroon ng magpoprotekta sa kanya nang marinig ito si Junior ay natakot at tumanggi na iwanan ng kanyang asawa kasama ang isang robot. Nagbanta siyang susuntukin ng lalaki at hinahamon itong makipag-away, ngunit mabilis na namagitan si Hen sa pamamagitan ng pagsampal sa mukha ni Terence. Kinabukasan, sinubukan ni Terence na hikayatin si Junior na ang robot ay para lamang sa kaligtasan ng kanyang asawa. Sa huli, napagtanto din niya na may punto siya at pumayag. Sa paglipas ng mga susunod na araw, sinusundan ni Terence si Jr. sa trabaho at itinatala ang kanyang ginagawa at kung paano siya tumugon sa ilang partikular na sitwasyon upang makagawa siya ng perpektong clone. Isang gabi, nakita natin si Nahen at Junior sa kama, pinag-uusapan kung ano ang kanilang gagawin sa kanyang pagbabalik mula sa kalawakan. Ipinahayag ni Junior na hindi na niya nais na manatili sa bukid magpakailanman. Iminumungkahi niya na dapat silang pumunta sa isang adventure tulad ng dati niyang gusto, na labis na nagpapasaya kay Hen. Pagkatapos, sila ay nagmamahalan muli, nalulungkot na malayo sa isa't isa. Pagkatapos, lumabas si Terrence sa isang lugar kasama si Hen ng umaga. Napansin ni Junior na nagmamaneho sila palayo at labis na nagalit. Nakakita rin siya ng ilang random na lalaki sa kanyang ari-arian, dahilan para mag-alala siya. Naglakad si Junior sa labas dala ang kanyang shotgun at sinimulang bumaril kahit saan. Sa sandaling yun, isang sasakyang pangkalawakan ang dumating ng wala sa oras, at galit na galit din niya itong binaril. Ngunit bago pa siya makapagdulot ng anumang malubhang pinsala, isang lalaki ang sumunggab kay Junior at tinurukan siya ng kung ano, dahilan para mawalan siya ng malay. Sa gabi, sa wakas ay nagising si Junior, at napansin natin ang isang device na kumikislap sa kanyang leeg. Pagkatapos, bumalik siya sa bahay at narinig ni Terence na iniinterview ang kanyang asawa sa isang silid. Sinabi niya na siya ay palaging nangangarap ng isang buhay na higit pa sa kasal na ito at sa pakikipagsapalaran habang nakikipagkita sa mga bagong tao. Ibinunyag din ni Hen na nagpapantasya siyang tumakas, iiwanan si Junior ng walang kahit ano kundi isang blankong tala. Nang marinig ito, si Junior ay nalungkot at napaiyak. Pagkatapos, pumasok siya sa loob at inakusahan si Terence na sinusubukang maging close sa kanyang asawa. Hindi siya naniniwala na may robot na replika at ipinagpalagay na plano ni Terence na manatili kay Hen kapag umalis siya. Sinubukan ni Terence na ipaliwanag ang sitwasyon, ngunit tumanggi si Junior na marinig ang anuman. Isang nag-aalalang si Hen pagkatapos ay sinubukan siyang pakalmahin at niyakap siya, ngunit siya ay nawala ng malay sa kanyang mga bisig. Kinaumagahan, si Hen ay naggugupit ng kanyang buhok at nagpalit ng magandang damit. Sa gabi, napansin niya ang isang spaceship na lumapag sa labas kung saan dumating si Junior at pumasok sa bahay. Niyakap niya ang kanyang asawa, sinabi kung gaano niya ito mamimis, at naging emosyonal din siya. Dumating si Terence sa bahay at dinala si Junior sa isa pang silid upang ipakita sa kanya ang isang bagay. Sa pagpasok, napansin ni Junior ang kanyang clone na nakahiga sa sahig at labis siya na bigla. Laking gulat niya nang makita kung gaano ito katutuo at hindi makapaniwalang robot lang ito. Dahil sa sobrang pagkakapareho ng kanilang itsura at katawan. Sa puntong ito, isang nakagigimbal na twist ang ipinahayag, ang Junior na nakikita natin mula pa noong simula ng pelikula ay talagang isang replika. Ang tunay na junior ay pumunta sa kalawakan isang taon na ang nakalipas at kakauwi lang. Ang araw na binisita sila ni Terence ay ang unang pagkakataon na iniuwi ang robot at nagsimulang manirahan kasama si Hen. Ipinaliwanag nito kung bakit hiniling sa kanya ni Terence na alagaan si Hen at kung bakit napakadistansya nito sa kanya noong una. Pagkatapos, pinuri ni Terence ang robot para sa kanyang magandang trabaho ngunit ipinaliwanag na dapat na siyang sirain ngayon nang marinig ito nadurog ang puso ng robot at hindi makapaniwala na hindi siya tao nagsimula siyang sumigaw na nagsasabi na ang kanyang buhay ay totoo at hindi nila ito basta-basta maaalis nang marinig ang kanyang mga sigaw agad na pumasok si Hen at nagyakapan ang dalawa lumalabas na nine love siya sa robot na si Junior na higit na nagpasaya sa kanya kaysa sa kanyang tunay na asawa siya ay nagsimulang umiyak sa tabi niya at ipinahayag ng dalawa ang kanilang pagmamahal sa isa't isa, habang ang tunay na junior ay nanunood sa gulat. Nakiusap ang isang naguguluhan na si K Terence na huwag siyang patayin, ngunit hinawakan siya ng kanyang mga alapores at dinala sa labas ng bahay. Sinimulan niya silang sigawan, sinasabing dapat silang mahiya at mapunta sa impyerno para dito. Ngunit sa kalaunan ay pina-shutdown ni Terence ang robot at inilagay siya sa isang plastic bag habang si Hen ay patuloy na umiiyak sa labas. Pagkatapos ng nangyari, ipinagpatuloy ng mag-asawa ang kanilang nakagawi ang gawain tulad ng dati. Ngunit unti-unting nahuhulog si Hen sa depresyon dahil miss na miss niya ang robot. Ito ay nagiging sanhi sa mag-asawa upang maging mas malayo kaysa dati. Hindi tulad ng robot, ang kanyang tunay na asawa ay napaka-close-minded at walang pakialam sa kanyang kagustuhan. Hindi siya pinapayagan sa mga gusto niyang gawin. Isang gabi, sa hapunan, inakusahan siya ni Junior ng pagtataksil sa kanyang tiwala sa pamamagitan ng paggawa ng malikot kasama ang robot. Ngunit ipinaliwanag ni Hen na hindi ito kataksilan, dahil nakita niya ang dating masayahin niyang sarili sa robot at muling umibig sa kanya. Ipinahayag din ni Hen ang kanyang pagnanais na umalis sa lugar na ito at nagmungkahi na pumunta sila sa isang lugar. Ngunit sinigawan lamang siya ni Junior, na nagsasabing walang bagay doon para sa kanya at hindi niya kailangan pumunta kahit saan man. Ilang sandali pa, nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan sa labas pagkatapos ng mahabang tagtuyot. Dahil dito, labis na nasabik si Hen at nagmadali siyang lumabas upang tamasahin ang ulan. Nalaman natin na nagpakasal pala sila sa tagulan kaya may espesyal na kahulugan ito para sa kanila. Pagkatapos, inanyayahan ni Hen si Junior na tamasahin din ang ulan, Ngunit hindi sinasadyang nadulas siya sa lupa at nagalit ng husto. Pinagalitan niya ang kanyang asawa, tinawag itong tanga, at nagmadaling bumalik sa loob. Labis na nasaktan si Hen sa kanyang mga salita at sa wakas ay napagtanto niya na hindi na niya maibabalik ang bersyon ng junior na mayroon siya sa robot. Pagkatapos, pumasok siya sa loob at nagsimulang tumugtog ng piano ngunit hindi nagtagal ay nadismaya at sinira ito dahil sa galit. Kinaumagahan, nang magising si Junior, hindi niya makita si Hen kahit saan ngunit nakahanap siya ng isang blankong tala mula sa kanya. Lumalabas na siya ay tumakas, tulad ng sinabi niya kay Terence na gagawin niya. Labis na nalungkot ang lalaki at napaiyak siya sa pag-alis ng kanyang asawa nang hindi man lang nagpaalam. Pagkatapos, hinahanap niya ito sa buong lungsod ngunit hindi niya ito makita kahit saan. Sa hapon, dumating si Terence sa bahay at napansin na nawasak ang piano. Napagtanto niya kung ano ang nangyari sa pagitan ng mag-asawa. Mamayang gabi, umiiyak pa rin si Junior nang hindi inaasahang lumitaw si Hen. Pagkatapos, hinawakan niya ang kanyang kamay at sinisiguro sa kanya na narito siya upang manatili. Kasunod nito, tila kakaibang masaya na naman ang mag-asawa. Si Hen ay masunurin, masayahin, at matulungin, na tanging nagugustuhan ni Junior na maging asawa niya. Isang araw, habang nagiinuman at nagsayawan ng dalawa sa bahay, napansin ni Hen ang isang ipis sa lababo at pinagmamasdan ito ng may pag-uusisa. Inamin niya na hindi pa siya nakakita ng ganito. Nang marinig ito, natigilan si Junior, at sa wakas ay napagtanto niya na ang babaeng nasa harapan niya ay hindi niya tunay na asawa kundi ang kanyang replika. Pero parang wala siyang pakialam at patuloy na nakikipagsayawan sa kanya na parang walang nangyari. Sa ibang lugar, nakita natin ang totoong hen sa isang eroplano patungo sa isang pakikipagsapalaran tulad ng palagi niyang pinapangarap. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification, at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panonood.